pala siya. Ayan. So, minarinate ko ng ganyan. Saka ayan. Saka konti isa. Ayan na po siya. Saka ito naman pang luto natin ang asyang fish. May sampalok, sibuyas, ayan. At saka lemongrass, chili, garlic, at saka luya. Ayan. Luto tayo ng salmon fish. Ayan na guys, ang aking lulutuin ngayon. Luto muna si Jem. Kasi anong oras na po.
is cooking, guys. Ito ba yung nakalimutan kong gulay? Nasa ilalim na yung okra. Yan, ang tamang sabaw lang ang aking salmon fish.